Okay, let's start. Select mo yung audio na gusto mo i-edit. Then, click drag here sa timeline. Next is hanapin yung effect. Tapos, sa audio effect tayo. Then, hanapin nyo yung pitch shifter. Okay. Then, click drag, click and hold, tapos drag din dito sa audio natin. Then, click natin yung dito. Tapos, select na kayo ng gusto nyo audio na voice na gusto nyo. Example, Angry Jibel. Anong Maynila ay nasa tropiko kasama ng buong Pilipinas? Anong Maynila ay nasa tropiko kasama ng buong Pilipinas? Pwede rin Death Knell. Ang Maynila ay nasa tropiko kasama ng buong Pilipinas. Pwede rin Stretch. Ang Maynila ay nasa tropiko kasama ng buong Pilipinas. Pwede rin Dark Mode. Ang Maynila ay nasa tropiko kasama ng buong Pilipinas. Okay, so ganyan lang po ang pag-change na voice sa ating mga audio.